Dahil sa amihan, halos buong baybaying dagat ng Luzon at silang bahagi ng Western Visayas ay makakaranas ng matataas na alon. Ang mga lugar po na maapektuhan ay sa Batanes, Cagayan kasama ang Babuyan Islands, Isabela, Aurora, Quezon kasama ang Polillo Islands, Camarines Norte, Camarines Sur, Catanduanes, Burias Island, Eastern Coast ng Albay, Eastern Coast ng Sorsogon, Northern Samar, Eastern Coast ng Eastern Samar, Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union, Pangasinan, Zambales, Bataan, Cavite, Batangas, Occidental Mindoro kasama ang Lubang Island, Oriental Mindoro, Marinduque, Romblon, Palawan, kasama ang Cuyo at Calayan Islands at Aklan. Kaya paalala po sa ating mga kababayan, lalo na po yung gumagamit po ng maliliit na sasakyang bandagat na huwag mo nang pumalaot sa mga lugar nito para sa ating kaligtasan.